그러니까 좀 자극이 날민민이네. 민미. 소라몬 사도래. 다들고. 아, 이상이 아니고 두고 다 너니. 여기 동안 그래요. 뿜문다 보자. 아, 뿜문다고 던졌대 그거 말고. Kung mga alit mo yun, mga tarog-tarin pa, pantara-tarang to, hindi ka antong yun. Yari ko, yari. Ay, kumay ko, kumay. Ay, tira. Uy, dumi do, arang ako. Away, kumay dyan, Kung mga ay taro tayo. Sili ko sidak dyan, dasal ako. Ang idea ni Gandong Madia. Mani ka tali ko, tumbo-tumbo ka. Punta niya tayo, dumi niya yung kayo. Ang dala ko lagi. Kumay ka dyan. Nang tumbi nga dito mo. Nang mo. 처음에 그 tumbo na rin. Tumbo na ito ng dreams. Tumbo dreams. Ano di tumbi nga dito may ka. Ningsindo na
만다기니 능쟁이네. 만다기니 sẽ ô lì đây này. Cây xin luôn